Yes. Actually, gusto ko supportahan lahat. So, marami akong papanoorin pa. Pero right now, dahil naimbitahan ako sa gila ng Konobasyo. So, ito muna ang papanoorin ko ngayong gabi. So, ano yung mga next panoorin? Yes, I want Balota. Siyempre, supportahan kong anak ko dyan na si Sasa at si Ate Marian. And gusto ko din yung gulay. Ito yan, gulay lang manong. Ano naman yung mga pagpipilian, no? Yung docu na yun, yung Alibato at Moog. Kanina, sayang, pero ayun. Actually, and syempre ito, Love Child. Ayan, yun yung mga nasa list ko. Pero kung kayang panoorin lahat hanggang Sunday pa naman, yes, papanoorin ko lahat. Anong in-expect mo sa movie na Konobasyo? In-expect ko na paglabas ko Japanese na ako. Syempre dahil ano to, collab ng mentor and Project 8. At syempre alam ko naman na yung mga utak niyan nila, Direk Dan, 'di ba? Grabing mag-isip yan at talagang ang gaganda ng cinematography. So, feeling ko mapapaisip ako. So, yun yung in-expect ko lang talaga na ma-feel ko kung ano man yung gusto i-convey na message nung pelikula. Dahil ang isa naman sa pinakamagandang part lagi ng Cinemalaya is it moves us, it makes us feel emotions. So, nandito ako ngayon para makaramdam ng matinding emosyon dahil tungkol to sa regret and loss eh. So, excited na ako as a baklang laging nawawala. No, every year akong nanonood. Siguro, actually, na-start akong maadi kasi ni Malaya nung babae sa septic tank 1. Yes, yun yung parang, after kung parang niyaya ako na manood sa CCP pa noon. Tapos, every year na ako nagsasupport. So, hanggang ngayon. Ngayon. ang hirap naman ng tanong. Kasi diba kapag Cinemalaya, grabe yung mga storytelling talaga. Hindi siya basta-basta as in. So, siguro, mag-iisip ako ng something controversial at talagang nakakamulat ng isipan ng tao kagaya ng loss sa Bongeros. Ganyang level. Yung, wow, di ba? Yung nakakainis dahil gusto ko siyang panoorin din. Pero mga ganon, yung talagang ikakaano natin, ikakagising ng diwa natin at mapapaisip tayo ganyan. Siguro ito ko sa mga baklang kanal dahil malapit ako sa ganon dahil isa akong baklang kanal. Anong message mo para ka na i-steer ka na sa girl and kay Marian din ang mga close friends mo na sobrang gaganda ng utak sa balon? Ah, oh my God. Sneer, Sasa. Huwag kayong tatabi kay ate yan, ha? Charot. Congratulations. And ang saya makita na, kasi ang bibigat din ng roles nila dito, di ba? Hindi kayo, sobrang proud ko. Sasa, sobrang proud ko. Sneer, love na love ko kayo. Salamat dahil, syempre, ibang klaseng inspiration kayo ngayon sa mga bakla at ang ganda ng character nyo dito. Excited na akong mapanood at sana tuloy-tuloy pa to at magbukas ng mas maraming pang opportunity sa mga baklang kanal. Hindi lang sa Cinemalaya, but for the mainstream media, di ba? And before you work with Kim Chu, way back to 2018. Grabe yun! Oo! Nag-research kami. Oh my God! Yes. I've been very successful with Kim Chu ngayon. So, what's your reaction sa mga successful na ngayon? Ako kasi, PBB pa lang ni Ate Kim, love ko na siya. So, hanggang ngayon, love ko pa rin siya. Queen Chu nga yung tawag ko dyan hanggang ngayon kahit na magkaibigan na kami kasi never ko na imagine na magiging kaibigan ko si Ate Kim, but ang message ko lang talaga I love you so much at lahat ng success niya, deserve niya. Isa si Kim Chu talaga sa pinakamabait, nami-misunderstood lang, pero grabe yung laki ng puso niya. Like ako talaga, makipagpatayan ako para kay Queen Chu kasi alam ko lagi na lahat ng ginagawa niya, it comes from a place of love. So, congratulations on your 13 years, Ate Kim. Yes, as a Kim Chu fanatic. Yes, alam mo nakakatawa kasi yung unang-una naming film, yun yung baka di ka crush na crush, di ba? Parang nag-cameo lang ako doon. Tapos sabi ko sa kanya, i-follow niya ako sa Instagram. Walang signal doon sa pinagsushootingan namin. So, hindi siya nangyari. Tapos never ko na ulit siyang nakita. Tapos hanggang ngayon na
biglang nag-pandemic, tapos naging manager ko si Meme, nagkaroon lang kami ng chance makita through Showtime, tapos ayun, finalo niya na ako, tapos ang saya-saya ko na. So ngayon, magkausap na kami lagi, ganyan. So, yes, full circle. Actually, kahit saan naman pelikula, eh, basta kasama si Ate Kim, go ako. At saka, any project naman, basta hindi lang problematic yung director. Wala naman. Sana lang sa lahat ng mga gumagawa ng pelikula, di ba, more than sa pagkita, dapat progresibo na tayo gumawa ng film. Dapat hindi lang tayo nagkikwento, dapat nakakapag-iwan din tayo ng magandang message at ng hindi problematic or toxic na mensahe sa tao. Balik naman tayo, friend. Yes. Ano yung mga papansin mo ngayon dito sa kanila ni Paolo about this time? Bakit mo nito ko yung tanong? Natakot ako. Wait, natanggal yung ano ko. Gum ko. Sa kanila, ha? Parang, yes, grabe din naman kami sobrang close ni Ate Kim para halongkatan yung love life ko. Pero kinikilig ako sa kanila kasi nung nanood ako ng What's Wrong with Secretary Kim, nakukuha ko. Baby, magaling din talaga si Kuya Pao na artista. Ang galing din ni Ate Kim. So sobrang sarap nilang panoorin sa mata. Kahit naman nung linlang, kahit nakakabwisit na, ang sarap pa rin nila panoorin. But kung ano man ang pupuntahan ng relasyon nila, parehas naman sila nasa tamang edad at personal naman buhay nila yan. So, support lang as long na walang tinatapak ng ibang tao. Pero kasi kaka-break lang ni Ate Kim, di ba? So, pahinga mo sana muna. Off-cam? Parang hindi. Sa ano lang, sa Showtime nung nag-promote sila ng Lin lang, parang nakita ko lang. Well, dahil pahinga, katapos lang ng Black Rider. Makinig na lang kayo palagi ng Ang Walang Kwentang Podcast dahil parang every month na akong nag-guest, so supportahan natin. And syempre, sa mga socials ko at Ate Dick, ayan, sa YouTube, sa TikTok, sa Instagram, follow nyo lang ako kung gusto nyo na marami pang baklang kanal content. Diyos ko, sa lahat ng mga pawikan at mga baklang kanal na sumusuporta sa akin, bakit? No, thank you. Thank you sa inyo kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi rin ako nabibigyan ng ganitong opportunity. So sana hindi ko kayo nadidisappoint at I promise na hindi ko sasayangin lahat ng mga palakpak at pagmamahal nyo sa akin. Thank you so much. Love you, me. Thank you. Mabuhay ang pelikulang Pilipino.